Ron. Yes, at ayaw talagang tigilan ito ni Manny Pacquiao in the first round. 30 seconds pa lamang. Or 1 minute 30 seconds pa lamang ito ang laban, pero eto na. Ang delikado rito, Ron, baka maubusan siyang bigla. Hindi niya kabisado itong Australiano na ito, no? Baka masyado siyang kumpiyansa na kuwang-kuha niya to. And the moment Makelim is able to survive this round, Manny could be... Magandang araw mga pre, maayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Bago natin umpisahan ang bakbakan mga pre, ang videong ito ay inihatid sa inyo ng 1xBet, isa sa mga 100% legit na kumpanya sa buong mundo pagdating sa online betting platform, at talagang nire-recommenda ko na kung mahilig ka sa ganitong laro ay dito ka na sa 1xBet. Mataas ang tsansang manalo at madali lang din ang payout. Sobrang dali lang sumali mga pre, i-click mo lang ang link na ito na makikita mo sa comment section sa ibaba. Mag-register ka at gamitin mo ang promo code ng channel natin na CNM para makakuha ka agad ng initial bonus sa first deposit mo. Halimbawa, nagdeposito ka ng $50 ay matatanggap mo agad ang initial bonus na $50 din. Ibig sabihin na doble agad ang kapital mo para gamitin sa pagbet sa 1xBet. Maraming sports kang pagpipilian mga pre, gaya ng NBA, UFC at syempre boxing. Bet na kayo mga pre sa lehitimong 1xBet. Maraming salamat sa mga taong mag-register gamit ang link at promo code sa ibaba. Ano pa ang hinihintay mo? Tumaya ka na at manalo agad ng malaking pera. Good luck mga pre. February 20, 1990, dumayo sa Pinas itong Australian champion na si Todd Makelim para kasahan ang malamonster ng Pinas na si Manny Pacquiao. Non-title fight at nakaschedule lang sa 10 rounds. Ginanap ito sa Kidapawan City. Kaka-champion lang nitong si Manny Pacquiao nang pabagsakin niya ang veteranong champion na si Chachay Sasakul, habang itong Australian champion na si Makelim ay half Pinoy din pala. Pinay ang nanay niya at American Marine ang tatay niya, pero nakatira na siya sa Australia kaya Australian citizen na siya. Kaya sa kanilang laban ay sobrang tapang din. May dugong Pinoy pala na nanalaitay sa ugat niya. Kahit andun ang tapang ay kinulang naman siya sa tibay at lakas kumpara kay Pacman. Sa kanilang maaksyong bakbakan ay tinapos lang ni Manny Pacquiao itong Australian via TKO sa third round lang. Sa ngayon ay trainer na itong si Todd Makelim at ilan sa mga hinahawakan niya ay mga Pinoy boxers. Gaya na lang ni Cesar Amunsot, kuya ni Jerwin Ancajas na si Gisar Ancajas, at ang kasalukuyang champion mismo na si Jerwin Prettyboy Ancajas. Makikita sa mga laban ni Prettyboy na andun nga siya sa corner, lalo na nung unang title defense ni Ancajas sa Macau kontra sa Meksikano at dating champion na si Rodriguez. Sa isang interview ay sinabi ni Todd Makelim na di daw talaga niya makakalimutan ang naging bakbakan nila ni Pacman at proud din daw siya sa pagiging may dugong Pinoy. Nagretiro si Todd Makelim noong 2001 na may kartadang 10 wins, 7 losses, 7 dito via knockout. Tara mga pre, sabay nating balikan at sariwain ang naging bakbakan ni Todd Makelim na Australian champion kontra sa ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. The opening round, Todd Makelim of Australia trying to shift. Manny Pacquiao working very early here against Todd Makelim. Pacquiao mas maliit sa kanya. So this is a good workout also for him. Trepa ni Manny, ayaw niya ng Oh, good right there by Manny Pacquiao. Very managing Pacquiao. A lot of hits to the body there by Manny. And a right counter by Todd Makelim. Manny Pacquiao. Lakas. Pero tignan mo, Reka, sumasabit yung kanan ni Makelim kay Manny Pacquiao. At makapigla sa Ni Manny Pacquiao in the first round, 30 seconds pa lamang. Or 1 minute 30 seconds pa lamang ito ang laban, pero eto na. Ang delikado rito, Ron, baka maubusan siyang bigla. Hindi niya kabisado itong Australiano na ito, no? Baka masyado siyang kumpiyansa na kuwang-kuha niya to. And the moment Makelim is able to survive this round, Manny could be in trouble. Alam din ni Makelim ang ginagawa niya dahil yung defense. Yes. Watch out for the tries of Makelim. 30 seconds to go in this round. And again, Ilang suntok pala yung tinapon ni Makelim, but look at the wealth over the left eye of Manny Pacquiao. Ayan, meron, nakita ko. end of the first round for Rumbling by the Mountain. Pacquiao versus Makelim. The crowd here, the biggest crowd I've seen so far in many years of covering boxing. Let's take a look at Manny Pacquiao hammering out several combinations on Todd Makelim. But I think Makelim could carry the punches of Manny Pacquiao.
and he could throw some punches. No? And throw the corner of Pacquiao, asking him to settle down. Masyadong mainit daw, Yes, masyado. Baka mawala yung focus. The world champion. And he knows how to handle the punches of Manny Pacquiao. Again, he covers himself. Watch out for that right. That's very dangerous. Look at that. Moron, itong si Makelim ay kalahating Pilipino. Matapang din to. No? Hindi Matapang din. Taga-Baguio yung kanyang nanay. Amerikano naman yung kanyang ama. This is round number 2, scheduled for 10 rounds. Look at Makelim now. He's now the one attacking Manny Pacquiao. Uswag yung Australiano. Good right. Look at that right. Thrown by Nakakatakot yung Makelim. Manny Pacquiao corners Todd Makelim. Ordinary fighters would have gone down. Body blows there by Manny Pacquiao. Oh, good left side Manny Pacquiao. And Todd Makelim is hurt. Natamaan sa midsection. He hit him, giving him the count. Todd Makelim stands up and beats the count. The fight continues. I expect Manny to go again for the body. Yes, he does. And Makelim trying to cover, going for a short upper there. Again, Manny Pacquiao is unstoppable at this time. There's the sound of the bell, ending round number 2. As a result of this beautiful encounter between Manny Pacquiao and the Australian fighter Todd Makelim section kanina sa second round. Dinukot sa katawan, buwaba ng konti yung depensa. Again, Manny Pacquiao in his usual attacking way. Manny Pacquiao should put up that left defense of his. Tama kapitan. Again, beautiful. Oh, a hard right to the body. Again, Manny Pacquiao with combinations, trying to open up again. He hit him in the head. But Makelim coming back with Yes. a right. Matibay itong Australiano. There goes Makelim now. Throwing punches of his own. And now it's Makelim now. Look at that. Yes, a good right there, but Scoring with a solid right. And again, a left and right to the body by Manny Pacquiao. Pacquiao again to the midsection. Makelim is hurting in the midsection. Kaya itinatago niya yan eh. A good right to the head again. Oh, beautiful right there. And combinations by Manny Pacquiao. Several unanswered blows. And Jet Penick throws in the towel for Manny Pacquiao of the Philippines in his first outing after winning the title back in Bangkok in December. Beautiful. Yes. Counter. A clincher of a fight here from Manny Pacquiao. This will bend over. Grabe yung kanan nun. Malakas sumuntok yung Australiano. Hindi nga lang niya nailagay ng maganda. Dahil naunahan siya nito si Manny Pacquiao. Look at the Australian Todd Makelim. But Jeff Penick, that's Jeff Penick, former world champion. He did the right thing in throwing the towel. Yes. Because I think there were about 20 to 25 unanswered punches coming from Manny Pacquiao. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, question at reaction ay welcome na welcome sa baba. Manny Pacquiao! Yes, Manny Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.